Sa pagkapanalo ni Hanju sa Intersect Assessment ay binabating yun siya dahil nagawa nitong makapasok sa top 3 habang pinapanatili na hindi napapansin. Para dito ay nakakatanggap siya ng isang divine treasure na tinatawag na seventh th Golden Cicada Mystic Divine Robe. Nalalaman natin na ang Mystic Divine Road na ito ay isang 7th grade divine treasure na kayang otomatiko na depensahan ng isang atake mula sa kalaban na nasa hanggang sa Soul Cultivation Realm na isang level pa na mas mataas kaysa sa Nascent Soul Realm. Kapag naglagay ang gumagamit nito ng spirit energy dito ay mas mapapataas pa ang kakayahan nito na dumipensa. Tuwang-tuwa ngayon si Hanju na nakikita na kaya na niyang tapatan at makaligtas mula sa atake ng isang soul cultivation. Napakaganda nito para kay Hanju dahil mas mapapatagal pa niya ang buhay nito. Napapansin ngayon ni Elder Thunder si Hanju na napakasaya at tinatanong ito kung bakit ganito siya kahit na nasa third place lang siya. Tinatanong ngayon ni Elder Thunder kung sinabi ba sa kanya ng kanyang master na lumaban lang hanggang sa makapasok ito sa ikatlong pwesto. Tinatanggihan naman ito ni Hanju habang nakangiti pa rin at sinasabi na inutusan naman daw siya na gawin ang lahat ng kanyang makakaya. Sinasabi lang naman ni Elder Thunder na hindi na ito ganoong kasama para sa isang katulad niya na ginawa ang lahat ng kanyang makakaya. Ngayon ay nakakarating na sila sa main peak may pinapaalam sa kanila ni Elder Thunder. Sa loob ng main peak ay naruroon si Dawes Jingshu na binabati ang tatlong ito dahil sila ngayon ay mga elite disciple ng kanilang sekta. Para sa oras na yun ay maaari silang lahat na pumili ng kanilang magiging Conate Cave Abode kung saan ang mauunang pipili ay ang nakuha ng unang pwesto. Nagpapalabas ngayon ng tatlong bola ng enerhiya si Jing Shu. Ang mga bola ng enerhiyang ito ay nagiging mga makukulay na bola ng Espirito. Ang mga kumikinang na bola ng enerhiyang ito ay mga magiging gabay nila papunta sa tatlong konate cave abode na matatagpuan sa dulo ng isang bulubundukin na pinapalibutan ng labing walo na mountain peak. Napakaliblib ng mga lugar na iyon kaya naman makakatulong ang mga bola ng enerhiya na ito para makarating sila doon. Pagkarating nila doon ay magsisilbi silang mga tagapagbantay doon at itignan ang mga cave abode na iyon. Nagtataka na lang si Hanju kung plano ba ng sekta na gawin silang mga security guard para sa mga cave abode na yon. Ipinapaliwanag ngayon na ang unang Connate Cave Abode ay isang lugar na mayaman sa fire at wind spirit she. Ang unang nanalo ay ang Psychic Cultivator na pinipili ito dahil ito ang pinaka nababagay para sa kanya. Ang pangalawa naman na Conate Cave Abode ay mayaman sa Water Fire at Wood Spirit Chi na kaagad namang pinipili ng Body Culturator na pumwesto ng pangalawa. Ngayon ang nakapili na ang dalawa ay iniiwan na lang ang bola ng enerhiya na walang natatangin kulay at kulay puti lamang. Ang natitirang cave abode na yun ay mapapas sa ilalim kay Hanju at nagtataglay ang lugar ng yun ng lahat ng spirit chi attribute pero ang lahat ng mga attribute na ito ay kasing yaman at kasing dami lamang nang nasa isang normal na spirit brutal pool. Paimple lang naman ngumingiti si Hanju sa nakuha niyang premium ito dahil sa huli pa rin ay nakuha niya ang cave abode na pinaka nababagay para sa kanya. Yung ngayon si Hanju at masayang nagpapasalamat kay Dawes Jingshu habang sinasabi na sapat na at may kaunti pang sobra ito para sa kanya. Habang tinitignan ni Jingshu si Hanju ay nab, I believe na lang ito dahil nagawa talaga niya na maabot ang top 3 at mukhang hindi nagsisinungaling si Hanshen sa kanyang sinabi na talentado talaga si Hanju. Ngayon na nakuha na ng tatlo ang kani-kanilang mga bola ng enerhiya para maging kanilang gabay na makapunta sa kanilang titirahan mula ngayon ay inuutusan na ni Jinshu silang tatlo para sundan ang mga kumikinang na bolang ito. Agad namang sumusunod ang tatlo, agad na nagtutungo ngayon si Hanju sa kanyang magiging cave abode na matatagpuan sa isang bundok na puno ng kahoy at pinanggagalingan ng tubig. Ang bundok na ito ay mayroong tinataglay na maliit na pasukan kung saan ang ilaw ay maaaring makita na lumalabas mula rito. Sana ay napakasikip nito na hindi man lang magawa ni Hanju na makalusot pero pagkatapos na makapasok dito ng isang maikling distansya ay bigla-bigla na lang itong lumiliwanag para maging isang malawak na silid. Nauuna ang bola ng puting enerhiya papaloob ng titirhan Hanju ngayon. Naglalaman ang bahay na ito ng mga lumang kagamitan at mapapansin na lamang na ginamit na ito ng sinuman sa nakaraan. May mga struktura pa rin ito na maaaring magamit at ang loob ng lugar na ito ay puno ng mga magagandang palaisdaan kasama na ng mga namumungang punong kahoy at kawayan. Tinitignan ngayon ni Hanju ang kanyang premyo at napapagtanto na lang na ang dating may-ari ng kapane iyon ay mukhang nagmula sa kalupaan na malayo doon. Bilib na bilib si Hanju at natutuwa habang nakukuntento sa kanyang nakuhang balabal. Habang nakikita ang Golden Cicada Mystic Divine Robe ay pinupuri na lang ni Hanju ang system dahil talaga naman na ang mga kayamanan na ibinibigay nito ay napakaganda. Napakagaan ng balabal na ito sa pakiramdam at maaaring maaninagan. Kahit na mukhang mahina man ang katangian ng balabal na ito ay may napakalakas itong kapangyarihan para sa laban sa mga pag-atake. Isinusuot ito ni Hanju at parang wala lang ito sa kanya at hindi napapansin habang suot. Iniisip niya ngayon na kung ang depensa nito ay kasing lakas ng kung papaano ito sabihin ng system ay hinding hindi tatalabang anumang atake mula sa isang eksperto mula sa nascent nascent soul tribulation realm realm sa kanya. Binibigyan nito ng matinding pakiramdam ng seguridad si Hanju at ngayon ay maaari na siyang magtuon ng kanyang buong pansin sa kanyang cultivation. Nagsisimula niya ang libutin ang kanyang lugar at napapansin akong na ikukumpara noon sa kanyang tinitirhan mas magiging mahirap na para sa iba na hanapin ang kanyang bahay. Kahit na ganito pa man ay naglagay siya ng isang pangalan sa labas ng pasukan ng kuwebang ito. Umaasa na lamang siya na makikita nila ang itinatak niyang iyon at malaman na iyon ang kanyang cave abode. Habang sinasabi na mahihirapan ang mga tao na mahanap ang kanyang tinitirhan ay dumarating ngayon si Namu at Joe Fan. Napakaliblib ng kinaroroonan ng tinitirhan ni Han Ju at ang lokasyon nito ay hindi madaling mahanap kung saan gumugol pa sila ng napakaraming oras para lang makita kung nasaan ito. Tinatanong ni Joe Fan si Mufakhao kung sigurado ba siya na ito ang tinitirhan ni Han Ju. Ipinapaliwanag naman ni Toph una may mga pagdududa siya nung una pero ngayon ay nakakasiguro na siya. Itinuturo ngayon ni Mu ang isang kasulatan na nasa pader ng bundok. Ang ibig sabihin lamang nito ay ang magtiis ngayon at makakantan din ang kalayaan kinabukasan. Nang makita ito ay napapagtanto na lang ng dalawang ito na yun ang tinitirang Hanju at ang kasulatan yun ay nababagay talaga sa personalidad ni Hanju. Pumapasok ngayon sila doon at isinisigaw ang pangalan ni Hanju na kaagad naririnig ang mga paghiyaw na ito. Ipinapahayag ng dalawa na naruroon si Namu para sa isang simpleng pagbisita. Sinasalubong ni Hanju ang dalawa na nakangiti kung ano ba ang maipaghahandog niya at nagdesisyon pa silang dalawa na magpunta sa kanyang bagong tinitirhan ngayon. Pinapaliwanag naman ni Fuckhow na kamakailan lamang ay nagkakaroon ng mga misyon ang sekta nila may kinalaman sa Nether Demon Cult. Ninanais nila tanungin sana si Hanju kung gusto niyang sumali sa isang misyon at patumbahin ang isa sa mga sangay ng kulto. Ipinapaliwanag din ni Joe Fan na tapos na ito sa kanyang imabasigasyon at ang branch na yun napupuntahan nila ay nagtataglay ng napakaraming mga field para tulungan sila sa kanilang cultivation. Kagad na tinatanggihan ni Hanju ang alok na ito at tumatalikod na lang sa dalawa. Ipinapaliwanag niya na nagpapasalamat siya sa kanilang mabait na intensyon pero wala siyang plano na umalis sa loob ng matagal na panahon dahil kailangan niyang pumunta sa isang seklusyon para magkaroon ng isang breakthrough. Hinihiling na lamang niya ang dalawang ito na swertihin sana sa gagawin nilang misyon. Si Joe Fan naman ay nagugulat na lang at hindi makapaniwala na tinatanggihan sila ngayon ni Hanju. Pagkatapos ng marinigang ang tungkol sa kanyang pagkakaroon ng breakthrough ay nagugulat na lang si Joe Fan at tinatanong kung pupunta na ba siya sa Golden Core Realm. Sumasagot lang naman si Hanju at sinasabi na parang ganun na nga ang mangyayari at kung wala nang iba pa na sasabihin ang dalawang ito ay magpapatuloy na si Hanju sa kanyang cultivation. Hinahabol ngayon ni Mufakhao si Hanju Ju at hinahawakan ang balikat nito para pigilan siya. Ipinapaliwanag ni Mufak Hao na hindi ganoon ang pagkakaroon ng breakthrough para maging isang golden core realm. Ang tribulation na kakaharapin niya ay magiging mas nakakatakot pa at mas malakas kaysa sa hinarap niya noong papunta pa lang siya sa foundation establishment realm. Inaalok niya ngayon si Han Ju na kung interesado siya na sumali sa misyong ito ay hahayaan nila siya na piliin ang mga tribulation transcendence pills na maaari siyang tulungan sa kanyang cultivation at breakthrough. Nakukuha ang pansin nito na inaakala ngayon ni Mo Fakhao na napakadali lamang kunin ang atensyon ni Hanju at kailangan lamang sabihin ang anumang may kinalaman sa cultivation. Pinapaliwanag niya na maliban sa mga oportunidad ay mangangailangan din ng isang cultivator ng mga tatapakan kagaya ng matatanggap ni Hanju na Tribulation Transcendence pill dahil kung wala ay hindi siya makakaabot ng malayo. Iniisip na lang ni Mu na mukhang pinag-iisipan na ito ni Han Ju na makikita sa kanyang mga mata pero hindi pala ganito ang sitwasyon dahil lumilitaw ngayon ang system na pinapipili si Han Ju kung ano ang gagawin niya sa imbitasyon ni na Mufakhao. Ang unang maaari niyang piliin ay ang pumayag sa kanilang alok at kunin ang tagumpay ng kasama sila kung saan makakatanggap si Han Ju ng isang inferior grade spirit stone. Ang pangalawa naman ay ang tanggihan sila at mag-cultivate sa isang hindi kapansin-pansin na paraan na bibigyan siya ng isang piraso ng equipment. Nang makita ang mga pagpipiliang ito ay napakadali na lang ng pagpipilian ni Hanju. Habang tinitignan ni Hanju ang kanyang system ay patuloy sa pagsasalita ng napakamasigasig si Joe Fan at sinasabi na ang misyon na yun ay napakaimportante at kung magiging maganda ang kanilang ipapakita ay nakakasiguro siya na magtatagumpay sila dito. Maliban pa rito ay ang katayuan nila sa Jade Pure Sect ay tataas rin sa hinaharap at magagawa nilang magkaroon ng masikate na malalaman ng buong Call World. Ibinibigay na ngayon ni Han Ju ang kanyang sagot at sinasabi sa dalawa na hindi siya interesado pagdating sa pagkakaroon ng kayamanan o kasikatan kaya naman humihingi na lang siya ng tawad sa dalawang ito na lubos nila ang ikinagugulat. Kahit na ganito pa man ang gusto ni Han Ju, ay ipinapangako niya na kung magkaroon man ng gulo sa hinaharap ang Jade Pure Sect ay sisiguraduhin niya na ay lalaan ang buhay niya para makipaglaban para dito pero ngayon ay pinapaliwanag niya na gusto na lamang niyang mag-cultivate ng mapayapa. Sa pagtanggi ni Han Ju sa mga alok nila ay umaalis na lang sina Joe Fan at Mu Fok kung saan sa daan ay pinag-uusapan nila na hindi talaga nila maintindihan ang talent adong taong yun. Kahit na napaka makapangyarihan ni Hanju Ju ay napakatahimik din ito at hindi nagpapakita. Sumasang ayon dito si Mo at sinasabi na hindi magiging malakas ang isang tao sa pamamagitan lamang ng pagkukultivate ng palihim. Ipinapaliwanag ni Mo na hindi maiiwasan ang mga laban pagdating sa mga oportunidad kung gusto niyang ipagpatuloy ang kanyang cultivation pero hinahayaan niya lamang ito at sinasabihan si Joe Fan na hintay na lang dahil magbabago rin ng isip si Hanju sa Maari na lamang itong gawin kung hindi niya gusto ng kahit anumang cultivation resources dahil napakahirap na makakuha ng mga ganito kung palagi siyang nakatago at nagco cultivate ng palihim. Habang umaalis silang dalawa ay iniisip na lang ni Joe Fan na kailangan niyang makuha ang mga elixir mula sa sangay na yun ng Nether Demon Cult dahil kung magagawa niya ito ay baka malampasan niya nga si Hanju. Palagi na lang si Hanju ang iniisip ni Joe Fan at pinaghihintay lamang ito dahil papatunayan niya rin sa hinaharap na hindi siya nagkukulang sa kahit ano kung ikukumpara sa kanya. Kung dumating na ang oras na yun mapapatunayan na lang na siya na walang kahit ano ay wala na lang pagpipilian kung hindi ay tumingin sa nakaraan at magsisi. Sa parehong oras naman na nag-uusap ang dalawang ito ay nakakatanggap na ngayon si Hanju ng isang gantimpala mula sa system para sa pagtanggi niya ng alok ng disipulong ito mula sa parehong sekta. Ang item na nakuha niyang ito ay isang little universe belt na naglalaman ng isang malaking alternate space. Maari itong gamitin bilang isang storage ring o storage bag o hindi ito madaling masira. Nagpapasalamat ngayon si Hanju sa natanggap niyang ito dahil maaari niyo itong gamitin sa hinaharap. Nagpatuloy lamang si Hanju sa kanyang cultivation at dalawang taon na ang lumipas ay nagagawa niyang paabuti ng anim sa kanyang spirit brutal power sa perfection stage at ngayon ay maaari na siyang magkaroon ng isang breakthrough papuntang golden core realm. Habang pumapasok sa kanyang breakthrough ay iniisip na lang ni Hanju at alam sa sarili na hindi siya maaaring magkamali dahil tatlo lamang sa sampung Foundation Establishment Realm Cultivator ang nagagawang makapunta sa Golden Core Realm. Nagsisimula ng magwala ang mga kidlat sa paligid ni Hanju na senyales ngayon ng paparating na Tribulation. Parang binabagyo ngayon ang buong lugar at nagiging makulimlim ang kalangitan. Naalala lang ngayon ni Hanju ang tungkol sa kasabihan na napakadali na magpakita ng energy mo ng isang cultivator habang binubuo nito ang kanyang golden core realm. Alam niya sa kanyang sarili na kung hindi niya magawang magkaroon ng breakthrough ngayon ay baka kidlatan siya hanggang mamatay mula heavenly tribulation. Maliban pa rito ay may pangamba na baka matalo siya sa kanyang inner demon at tuluyan ng mabaliw. Itinutuon ngayon ni Hanju ang lahat ng kanyang atensyon sa pagbubuo ng kanyang Golden Core Realm at paghahanda sa nangangambang paparating na Tribulation. Habang nagko-cultivate si Hanju ay lumalabas na ang Inner Demon nito sa kanyang tabi at binubunungan siya na parang isang tunay na demonyo habang tinatanong kung ano ang ginugusto nito. Tinatanong ng Inner Demon kung ninanais ba ni Hanju na magkaroon ng kayamanan babae o hindi matutumbas ang kasikatan. Sinusug-sug ng inner demon ni Han Jiu siya para sumuuna at ipakita ang kanyang tunay na sarili. Napakalakas na niya at xiao mo sobra pa nga kaya naman mas mainam na itigil na nito ang kanyang pagtatago sa kanyang tunay na lakas at ipakita ito sa buong mundo. Nagbibigay ngayon ng alok ang inner demon kay Han Ju na sabihin lamang ang kanyang kagustuhan at ibibigay ito sa kanya kahit na ito ay ang pagiging isang napakamagiting na santo o kaya naman ay isang hari na pinamumunuan ang buong mundo. Ang hindi matigil na pagsasalita ng inner demon ni Hanju ay napipigil na lang ng tinatanong ni Hanju ito yun lang ba ang maibibigay nito at wala naman siyang pakialam sa lahat ng iyon. Nagtataka ngayon ang inner demon kung ano ang ibig sabihin nito ni Hanju. Ipinapaliwanag naman ni Hanju na napakawalang kwenta niya bilang isang inner demon at akata pang pang sabihin sa kanya na tutulungan siya nito na ibigay ang lahat ng kanyang ninanais kung yun lamang ang maaari niyang ayalok sa kanya. Napakalimitado ng mga maaari nitong ibigay at tuparin para kay Han Ju kaya naman tinatanggihan na lang niya ito. Ginagamit ni Han Ju ang kanyang daliri para burahin ang inner demon niyang ito at magpaalam na ito sa lahat ng natitirang panahon. Sa kanyang ginawang pag-atake at pag sa kanyang inner demon ay nakukumpleto na niya ang kinakailangan para magpatuloy na sa kanyang pagpunta sa Golden Core Realm. Maari na niyang gamitin ang lahat ng kanyang pagod at atensyon para magkaroon ng isang breakthrough. Kagaya nga ng kanyang inaasahan ay nagpapakita na ang lead revolution mula sa mga makukulimlim na kolapan. Nabubuo na ngayon ang napakaraming kidlat na papunta sa direksyon ni Hanju kung saan kaagad niyang ginagamit ang kanyang teknik na Six Paths of Reincarnation Technique para harangan ang pinsala na matatanggap niya mula sa mga kidlat. Maliban pa rito ay ginagamit na rin ni Hanju ang kanyang Golden The Mystic Divine Robe. Ang lahat ng mga paghahanda niya sa nakaraang mga taon ay hindi nasasayang para lamang hindi makatanggap ng malubhang pinsala mula sa kidlat ng Heavenly Tribulation. Pagkaraan ng pitong araw ay nagagawa na ni Hanju na maging isang Golden Core Realm at dito ay binabati siya ng system. Para sa kanyang natamo ay binibigyan siya nito ng isang unparalleled magical sword. Ang pangalan ng espadang ito ay ang Kilin Sword na gawa mula sa buto ng isang maalamat na ligaw na nilalang. Nilalaman nito ang kaluluwa ng isang kilin at may kapangyarihan na palayasin ang mga masasamang espirito. Maliban pa sa napakagandang espadang ito ay binibigyan din siya ng system ng teknik na mystical power at ang six-path soul and ravens technique. Pagkakita palang lang natagumpay ang kanyang pagiging isang Golden Core Realm ay natutuwa na naman si Hanju dahil ang kanyang buhay na naman ay tumatagal at nadadagdagan. Nagkakaroon na ngayon ng isang munting pangako sa kanyang sarili si Hanju Ju na kailangan niyang makaabot ng Nascent Soul Realm sa loob ng isang daang taon. Nagkakaroon siya ng pastahan sa kanyang sarili na kung lalampas ito ng isang daang taon ay tatanggapin na lang niya ito bilang isang pagkatalo nag to at ngayon si Hanju sa kanyang inuupuan habang tinatamasa ang kanyang bagong paglakas na naman. Matapos niyang makumpleto ang kanyang hangarang ito ay napapahiga na lang muna si Hanju at nagdedesisyon na tignan ang kanyang mga koneksyon sa labas na mundo gamit ang kanyang system bago muli ipagpatuloy ang kanyang cultivation. Pagkabukas pa lang niya ng system ay nabibigla na lang siya sa kanyang nakikita kung saan si Li Qingzi na sect master ng Jade Pure Sect na inatake ng mga demonic cultivator ng napakaraming beses. Napapagtanto na lang niya na mukhang ang pananatili sa Jade Serene Peak ay hindi sinusigurado ang kaligtasan niya. Mula sa mga natatanggap niyang notification ay napapaisip na lang si Han Ju kung ang Nether Cult ba ay naglunsad ng isang pag-atake sa Jade Serene Peak Lubos na nag-aalala si Hanju at hindi alam kung papaano na ang kanyang master kaya naman mas mainam para sa kanya na pumunta na mismo at tignan siya.